kakausapin ko ang mga kapwa kong hukom at baka sakali papayagan. Of course, we can also take the advice of the Senate President. Ang problema lang po namin, yung February 14 resolution ng Korte Suprema that not only prohibits but in fact threatens members of the court from cooperating with the impeachment court po. Yun ang pinakamalaking balakid. Ayun nga po meron yun. Kung meron din kayo ng ganun sa House of Representatives, mapipilit po ba namin kayo na dumalo rito? Tingin ko po, yung internal rules ng legislature, ng Supreme Court o executive, at may mga, hindi po dapat siya maging absolute blanket confidentiality na mawala na po ng poder ang impeachment court on issues that are no longer, in fact, part of the adjudicatory tasks of justice po. Sa akin po, the internal rules may only apply pag adjudicatory process o kung sa legislative naman po, legislative process, pero kung katulad ng ina-allege po ng prosecution na mayroong pagsalungat, pag-distort sa decision po, sana po hindi natin mahayaan na mag-issue ang Korte Suprema ng isang internal rules na nagpo-protect po niyan despite the fact that in many instances, it has been said that yung mga privilege po na yan should not be used to cover a crime or an offense po or judicial misconduct. Ginagalang ko po ang inyong opinion. Pero sa aking paningin ay yan ay opinion lamang at meron din mga iba na may opinion at igagalang ko rin yun. Mr. President. Pero pag ginawa ko yon, ginawa nitong husgado na ito yun, baka magkakaroon tayo ng mas malaking problema Mr. President, may we recognize Senator Miriam, Defense Officer in Charge. The gentle lady from Iloilo. Mr. President, Council wants to place this impeachment court in a direct collision course with the Supreme Court. Council's answer to the question, anong mangyayari ngayon pag sinabi na natin ang isang justice of the Supreme Court at ayaw niya sumunod? The answer is not responsive. Sa tingin ko naman ay susundin niya. Hindi, sagutin mo ang tanong. Ano mangyayari ngayon kung ayaw niya? Sagutin mo. Your answer should be responsive, and I'm not asking you to answer at this time. You've been asked that several times by the presiding officer, and you insist on hypotheticating that you will obey. Kung hindi nga niya gagawin, ano ngayon ang mangyayari sa impeachment court? Di away kami ng Korte Suprema? And will you assist us during that? Will you enlighten the public on what is the proper balance of power between an impeachment court and the Supreme Court? Ngayon, gusto mo na yung confidentiality privilege ng Supreme Court should be, for at least in this instance, should be disregarded. Tatlong branches ng gobyerno, tatlong sangay ng gobyerno, executive, legislative, and judicial. Bawat isa may privilege. Executive, may executive privilege. Legislative, may legislative privilege during executive sessions, as we call it. Judicial, may judicial privilege, also known as deliberative privilege or deliberative process privilege. Pag nagde-deliberate ang Supreme Court, hindi mo pwedeng tanungin iyan tungkol sa kanilang pag-deliberate. Kamukha lang sa legislation. Pag nag-closed door session ang Senate or ang House, hindi mo pwedeng tanungin ang mga legislators, senators and representatives what they took up in a closed door session. Ganon din sa judiciary. Bakit ngayon? We are singling out one branch of government so that we can penetrate the rule of confidentiality. Anong klaseng argumento yan? Do you recognize that you're asking this nation to go on a direct collision between two branches, separate branches of government? Have you fully thought out your position? Tinatanong ka ng presiding officer, ilang beses ka nang tinanong, ano ngayon mangyayari kung isapina namin, utusan namin ang justice at ayaw niyang sumunod? I-cite namin siya for contempt. Ano ngayon mangyayari? Magpapakulong ba siya sukat? Kung isite din niya kami for contempt. O ano ngayon ang sagot mo? Pag-iisipan muna natin ito because we're talking about the entire nation. This is not a question of pataasan ng ihi. Sino mas malakas? Ang Supreme Court or Impeachment Court? Hanggat sa maaari, maglilihis tayo para hindi tayo nagkukonfrontasi. Ganun yun. Ngayon, yan ang unang punto. You are not responsive to the question of the presiding officer. Ngayon, sabi mo,
Gawa-gawa lang ng Supreme Court yan. Internal rule yan ito. Hindi totoo yan. Meron tayong New Code of Judicial Conduct for the Philippine Judiciary. Iyan ginawa ng Korte Suprema because of its constitutional power to control and supervise the judiciary. In that New Code of Judicial Conduct for the Philippine Judiciary, Section 9 provides confidential information acquired by judges in their judicial capacity shall not be used or disclosed for any other purpose related to their judicial duties. Kaya, hindi naman kagagawa lang nila yon. Are you attacking the entire system of privilege for every of the three branches of government? If you're attacking deliberative process privilege, as they call it in America, in favor of the Supreme Court, do you want also that the institution of deliberative process privilege for the judiciary, not only for the judiciary, but also for the legislature and the executive branch of government, should also be made to come tumbling down over our heads? Yan. You're not being candid with the court. Pagkatapos, sinubukan namin yan eh. Merong letter from Congressman Joseph Emilio Abaya, Congressman and Impeachment Prosecution Panel Manager in behalf of the House Impeachment Panel. And in response, the Supreme Court issued, as you said, a resolution dated February 14, in re, concerning production of court records and documents and the attendance of court officials and employees as witnesses under the subpoenas of so-and-so. Sinabi ng Korte Suprema, ayaw namin dahil that falls under deliberative process privilege. Ngayon, you are asking this court to go all over the resolution of the Supreme Court because you want us to overturn their resolution. Eh kung i-overturn natin yan, ayaw nila kaming sundin, ano ngayon ang mangyayari? You keep on telling us here, palagay natin, sa palagay ko, susundin niya yun. Ay kung hindi niya sundin, di laking kahiyan ng impeachment court. At ano pa ngayon ang mangyayari? It's like putting Humpty Dumpty together again. Nabasag na eh. Ganon yun. Alam mo, ginong prosecutor, kaya itong hukom na ito at ang kanyang presiding officer ay nagdadahan-dahan sa kanilang mga ginagawang hakbang dito sa impeachment na ito. Sapagkat meron kaming iniiwasan na mangyayari. Hindi ko sinasabi na baka mangyari o mangyayari. Pero alam po ninyo, ang isang inasasan lamang ng ating saligang batas na magdeklara na kung ang isang gawain ng gobyerno, ng ahensya ng gobyerno o ng batas o ng Malacanang o sino man dito ay sang-ayon sa saligang batas o hindi sang-ayon ay Korte Suprema lamang. What the Supreme Court says as constitutional law is constitutional law. No one else can reverse it. Suppose we follow your line of action. Halimbawa, gagawin namin yan. Susunod kami sa gusto ninyo. Kahit na gusto namin, at susunod kami. At makikita ng Korte Suprema na magiging arbitrary itong hukom na ito. At idedeklara nila itong prosesong ito na unconstitutional. Saan tayo pupunta? Saan? If I may po, nag-agree. Saan? Please answer lang. In fact po, sa totoo lang, nilaban na po ng Senadong ito yan noon. Hindi namin sinasabi na walang privilege po. Ang sinasabi lang naman po namin, hindi siya absolute. Nilaban ng Senado ang privilege na yan nung panahon ng Senate versus Ermita. Ang sabi ni Presidente Arroyo, hindi pwedeng mag-appear dito because of EO 464 ang mga cabinet members niya.
nilaban ng Senado po. Sabi ng Senado that is impinging on the prerogative and the powers of the congressional investigation. Is there a chance na magka-clash po ba noon yung executive at ang legislative? Meron po. Pero tingin ng Senado kasi, tama kami, mag-i-investigate kami ng Hilo Garci, mag-i-investigate kami ng NBN, at hindi pwedeng mag-issue si Ginang Arroyo ng isang blanket na privilege, Executive Order 464, na defang na ang buong Senado. Lumaban na po tayo niyan, at kasama po ako sa petisyon na yan nung panahong yun, at in fact, nanaig po tayo doon. So sa akin po, of course, there is always that pag-agam-agam na pwedeng may mangyari. Kaya lang ang sabi ng Senado noon, kahit may ganun tayong pag-agam-agam, ilaban natin kasi karapatan at poder ng Senado yun. Yung din lang po, wala kami sinasabi na walang privilege ang judiciary, ang legislative at ang executive. Ang sinasabi lang po namin, huwag naman maabuso ang ganong pribilehiyo ng confidentiality, lalo na kung ang issue po ay isang paglabag sa Code of Conduct ng Judiciary. Yun na po ang aking masasabi Totoo po po dyan. yun, sinasabi niyo. Pinaglaban namin yan. Pero sino ba ang nagdesisyon? Sino ang nagdesisyon po? Ang Korte Suprema. Noon, hindi sila nasasangkot. Ang nasasangkot ay ang Senado at ang Ehekutibo. Pinasyahan nila yun. Pero ngayon, ang mangyayari, ang masasangkot ang Senado at ang Korte Suprema mismo. Ngayon, una, pag ginawa natin yan, pupunta ang kaso doon. Madedelay ito. Ang alam ko, gusto ninyong tapusin itong kaso na ito bago dumating ang mahal na araw. Tama po. Di ba? Siyempre pupunta yun sa Korte Suprema. Ngayon, para pasyahan, kung papasyahan nila. Yun nga po ang iniiwasan namin dahil gusto namin tugunan yung kagustuhan ninyo na matapos ito bago maging mahal na araw. Ngayon, kung gusto ninyo yan, ako po, kung yun ang utos ng hukom sa akin, gagawin ko. Padadalan ko ng subpoena si Justice Renato, lahat ng mga magistrado sa Korte Suprema. Kung gusto yun ang gusto ng husgado na ito, iimbitahin ko lahat sila rito. Pero, kung hindi sila papayag, at sasabihin nila, you are doing an unconstitutional act. Ano ngayon ang remedyo po ninyo? Sa ganang amin lang po, yung administrative, at least yung administrative aspects po, sana po ay hindi po nating hayaan na makover po yan ng confidentiality. Kahit pa man, igiit na ng Korte Suprema ng deliberative process nila. Kaya nga po kami nagpapakahirap. Halos hindi kami nanananghalian para pag-usapan itong mga bagay na ito. Hindi lang po kayong interesado I understand po. Oo. Kami rin interesado na pangalagaan namin ang kapangyarihan ng impeachment court. Pero kinakalibrate po namin ang galaw namin dito para sa ganon ay hindi magkabulyaso, masisira ang sistema ng gobyerno natin, hindi tayo po ang magdudusa ang taong bayan. Mr. President, Yes. Senator Lacson and I are preventing Senator Ronaldo from standing up. So may we recognize Senator Miriam Defensor Santiago again for the continuation. Mr. President, point of order. This must stop now. No counsel, whether the prosecution or the defense, is allowed to engage in a colloquy. A colloquy is a discussion or a debate between a senator judge on the one hand and one of the counsel on the